Good afternoon, guys. Afternoon na kasi ano na eh, 12:20. So, malulubat na ako. Today is Saturday. May pasok na naman tayo, guys, ngayon. Tsaka mag-isa lang ako sa bahay mamayang gabi. Hindi ako sanay nang mag-isa sa bahay. Mag-isa lang sa bahay. Kaya medyo natatakot ako. Anyways, kahit yung safe yung neighborhood, ayoko nang mag-isa sa bahay, lalo na sa gabi. Para akong bata, natatakot ako. So anyways, guys, ayun. Pasok na naman ako. Medyo makulimlim ngayon. Kanina medyo may araw, pero ngayon makulimlim ngayon, guys, sa labas. So, good luck. Today is Saturday. May pasok tayo ngayon. Tapos, gagamitin kong bag yung yung nabili ko sa Amazon yung Prime Day. Yung, may bago pala ako, guys, na upload na video. Kung hindi pa kayo nakakapanood, panoorin nyo na, guys. And thank you pala sa nakapanood na ng vlog ko about sa nabili ko nung Prime Deal Day sa Amazon. Thank you so much for watching. So, normally, ito yung ginagamit kong backpack. Kasi gusto ko, ano tawag dito? Gusto ko kasi backpack. Kasi, ano tawag dito? Maraming nafi-fit. Yung water bottle ko, yung lunch ko, tsaka yung mga medyo kakikay-kikayan, charger, power bank. Yun, maraming nalalagay sa backpack. Kasi, ito yung backpack na gamit ko, guys. Medyo malaki siya. Tapos ngayon, susubukan natin yung binili kong sling bag sa Amazon Prime Deal. Hindi pa pala ako hindi ko pa naayos to, guys. Tapos dito ako nagfi-film. Ayan yung backdrop. Tapos ayan yung upuan. Tapos ayan pa, hindi ko pa naayos kasi wala na akong time, tinatamad akong mag-ayos. Tapos ito yung table. Wala akong time mag-ayos kaya mamaya na lang yan or bukas ko na lang siya ililigpit. Sabi nga ni Dan, wag ko na daw iligpit. Sabi ko, ang pangit naman, parang anggulo sa living room. Sabi ni Dan, wag ko na daw iligpit kasi magpipilm din naman daw ako ulit. Kaya, hayaan ko na lang daw yan. Pero ayoko nang naka-stay. So, ligpitin ko na lang yan bukas and then, every time ako magpi-film, i-set up ko na lang siya. Ayun, nakikita nyo, guys, yung backdrop sa likod. So, ito na yung... Magdala pa kaya ako ng umbrella? Sige na nga. Binali ko na ba yung passport sa ano? Kasi nilagay ko dito yung passport. Ayokong dalhin yun eh. Wala na, empty na siya. So, mag-prepare lang tayo, guys, ng water bottle kasi I always bring water bottle because it's summer here in America, so it's hot. So right now, I'm sweaty already. It's hot today. So, magpe-prepare lang ako, guys, ng mga gamit ko, and I'll be back. So, guys, itong daling ko. Of course, wallet, and phone, and my water bottle. Extra glove for work. I have 2 extra glove. And power bank. And blotting paper. Floss, of course, hindi yan mawawala sa akin yung floss. Palagi akong meron yun sa bag ko. And alam nyo na, guys, ito. Ito yung mga sa atin kakigay. Ito yung kikay-kikay. And I always have snacks, guys. Just in case I'm hungry. Sunglasses. My ID. For headache. At least because ayoko nang pag masakit yung ulo ko, wala akong sa sakit ng ulo. Headset, and my house key, and I always have this pepper spray. Yan, that's for for defense also, for emergency. I have pen, and ilalagay ko na siya ilalagay ko na sa backpack ko, guys. Start na tayo. Sabado ngayon, guys. Kaya, dalhin ko ba yung umbrella? Nagdadalawa akong isa kung dalhin ko ba yung umbrella. Dalahin ko na nga lang. Ang importante yung
tawag dito, yung ano ko, yung susi ng bahay, saka yung headset. Magdala ako ng pen just in case. Lagay ko na lang siya dito. And then yung gamot, floss, kasi talagang palagi akong may dalang floss. Saka yung ano ko, yung extra gloves ko sa work. Blotting paper, lagay ko na lang siya dito. Ito, lagay ko na lang siya dito. And my wallet, of course. Because I don't have it. I don't have a lunch for today. So, maganda may dalang ano, wallet. Always bring my wallet with me. And ayan na guys, nalagay ko na lahat. Ang hindi ko pa nalalagay yung ano, yung ano tawag dito, yung tubig. Hindi ko alam kung dito na lang sa ano, sa side ko ilagay. Hugasan ko lang yung water bottle ko and I'm ready guys. I-double check ko lang guys, make sure na mayroon akong susi kasi hindi ako makakapasok sa bahay mamaya. So make sure ko lang siyang meron akong susi. Kasi, meron. Yan. Ang cute eh, puro pink eh. So, I'm good. Meron akong susi. Pagpasok ko mamaya, pag uwi ko mamaya, kasi mag-isa lang ako sa bahay mamaya. Ayoko talaga mag-isa sa gabi. Ayoko talaga, hindi ako sanay. So, kasi wala si Dan ngayon, sinamahan niya yung father-in-law niya sa, anong tawag dito? Sinamahan niya si father-in-law niya sa, hindi pala father-in-law. Wala si Dan ngayon hanggang Sunday. Sunday pa siguro siya uuwi ng hapon. Sinamahan niya yung stepdad niya. Hinatid nila yung kapatid niya sa kabilang state kasi mag-start na mag-work si Shelby sa, I forgot what state is this. But sinamahan niya, balik pa noon Sunday. Kaya ako lang mag-isa sa bahay. Ayoko talaga mag-isa sa bahay. So magsapatos lang tayo guys. Ano kaya kung ano, tawag dito? Iwanan ko na lang kaya yung tawag dito? Iwanan ko na lang kaya yung aircon na naka-on para pag uwi ko mamaya malamig. Wag na lang, patayin ko na lang, sayang ng kuryente. So patayin ko na lang siya, mainit. So ito yung guys yung ano, yung sapatos na sobrang ano, comfy pang pasok sa work. Tsaka ang gaan-gaan niya. So magsapatos lang tayo guys and I'm ready. What time is it? It's 12:36. So I'm ready for work. Guys, ano ba? Parang ayaw kong iwanan yung camera ko sa baba. Pero okay lang naman. Wala naman dito papasok. So, ito na guys yung itsura ng bag. Gusto ko talaga siya. Ganito lang siya. Ganyan lang siya guys, oh. Ewan ko kung makikita nyo. Ganyan siya guys, oh. Ang ganda. I like this bag. Ganyan lang siya guys, oh. Wait. Napakita ko na to sa isang video. Tingnan ko sa salamin. Gusto ko siya, ang ganda. I like this backpack. So, at saka ang liit na niya lang. Ang magandang backpack siya. So, I'm heading to work, guys. So, yan guys yung itsura. Hi guys! So, nandito na ako sa bahay. It's 10:25 PM na. Kauwi ko lang ng bahay. So, normal ang ginagawa ko sa pag-uwi ko sa bahay. Papahinga muna ako ng konti guys. Pahinga lang ako ng konti. Sorry sa ano, medyo maingay yung... Kasi sobrang init pag-uwi ko, ang init-init eh. So papahinga lang ako ng konti guys. Normally pag-uwi ko ng bahay. Tapos habang kumakain ng snacks, nanonood ng mga vlogs nyo guys. So papahinga lang ako ng konti and... Ayun guys, manonood tayo ng mga vlogs ngayon. Pahinga lang ako ng konti kasi maghapon. 8 hours yung legs kong nakalakad ng lakad. Kaya habang nanonood ng mga vlogs, kumakain tayo ng snacks.